Hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa'yo na laging galit! Shout out sa'yo na para bang isang araw na puno na lang ng galit. Kumbaga galit na tinubuan ng araw. Uy, mahirap kapag kaganyan. Ako, nakakatanda yan. Kaya marami yung nagtatanong sa akin. Sabi niya, Mara Tony, ilang taon ka na? 42. Nakaka-offend! Mukha lang po, boses lang po akong matanda. Feeling ko, marami nagsasabi sa akin, hindi ka naman 20 plus eh. Yung boses mo pang matanda eh. Alam mo yung pagmumukha ko kasi medyo may nahahaluan din siyang pagiging mukhang matanda. Anyway, nagbabalik mga inyong kadaldalan na daldalang atleta DJ Mara Tony. Sige na, kwento ko lang, very very quick. Since ang usapan natin ngayon is usapang high blood. Bukod sa matataas na presyo ng gasolina, syempre, ang mga kinakain mo halos araw-araw. Ano nga ulit? Chicharong bulaklak. Tapos, sasabayan ng malamig na beer. Wow! Perfect combination. Pero going back, no, alam nyo, kwento ko lang. May mga tao rin talaga na kapag nakikita nila ako sa personal, inaakala nila mukha na akong mga 35-40 years old. Kasi nga sabi nila, yung facial features ko po kasi kapag makikita nyo siya sa online na medyo mukha siyang matapang, kaya mukhang lagi akong high blood. Hindi ko rin mawari, kaya minsan siguro nami-misinterpret ako ng tao na akala nila matari. Well, somehow, may pagka medyo mataray din talaga ako, lalo na kapag kinakalaban mo ako, no, nang wala sa hulog. Pero deep inside, mabait naman. Mukha naman akong tameable. Anyway, ayan na nga. So, speaking of high blood, alam mo, bukod sa iniisip mo kung ano nga ba ang pwede nating solusyon dyan sa gas na meron na nga raw shower rooms dyan sa may Pasig City. Siyempre, isa sa mga pinakamagandang way na pwede mong simulan, lalo na ngayon, magbawas-bawas sa mga kinakain alam mong medyo alinlangan sa health mo. Ano ba yung mga yan, Bia? Well, ito, yung mga uncommon, di ba? Usually naman, pagka high blood is, iisipin natin lechon, chicharong bulaklak, o kung ano man yung mga matatabang pagkain na yan. Pero alam mo ba kung ano yung pagkain na nakaka-high blood? Number 1 is pag mahilig ka uminom ng energy drink. Ayan, sabi ko sa inyo, kapag ka mga ganyang energy drink, hinay-hinay lang. At saka ang ginagamit po yung energy drink na yan, kapag ka feeling mo, wala ka na talagang enerhiya, huwag mo siyang gagawing juice, be. May nakikita ko minsan yung mga guard, iniinom nila tong kulay pula na bote, pagkatapos silang uminom ng soft drinks, na di ko mawari kung anong trip nila doon. Pero medyo nakaka-high blood po yan po pagka naparami-rami ka. So, hinay-hinay lang sa energy drink. At ito pa isa. Alam mo yung oatmeal. I love oatmeal, pero there is something wrong with the flavored oatmeal. Pagka mga flavored oatmeal po, hinay-hinay lang din dahil may dala po itong artificial flavors na minsan kapag hindi mo naiwasan kainin, medyo delikado rin sa katawan mo. Ganun lang naman yun Kailangan medyo balanse lang tayo sa mga kinakain natin para aware din, no? Yung katawan mo, Bia. Mahirap kasi kapag ganitong mga panahon, uubusin mo yung pera mo sa pagbili ng gasolina, tapos idadagdag mo pa yung sunod-sunod na kinakain mong hindi ka aware, masama pala. Diba? Alam mo, ito na nga ang latest. Kung ikaw medyo nag-iisip kung ano bang pwedeng gawin o alternative food para sa mga pangpababa ng cholesterol at high blood, maya-maya ako'y babalik. Ito na excited na si Shamrock Here's another song, Pasakit by Shamrock. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Bye!
boy's sake!